ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kimchi Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Ako po pala si Ben. Gusto ko lang pong i-share itong aking katas. Tungkol po ito sa kaibigan kong si Marjorie. Naging close po kami dahil sa trabaho. During break time po, palagi kaming nagkakwentuhan. At doon na nga, ino-open niya tungkol sa kanyang mga ex. Nakalimang boyfriends na daw pala siya. At yung pinaka-latest na si Jo Marie, yan yung palagi niyang iniiyakan. Ewan ko ba sa inyong mga babae? Pinayuhan na kayo, babalik pa rin kayo. Pero bilang kaibigan, ganun talaga. Kailangan mong intindihin. Akala ko, hiniwalayan na niya si Jo Marie. Ayun na naman, nagbalikan tapos. Ayun, umiyak na naman. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Huwag mo naman ako madaliin kasi gusto ko siya sanang replyan eh. Yan ka na naman. Sinabi ko na sa'yo. Teka, kasi sabi niya, mahal niya talaga ako eh. Naniwala ka naman. Sorry na siya eh. Sinabi ko na sa'yo pag ganyan, may ibang babae yan. Pero parang totoo naman yung pagsasorry niya, sinend niya pa nga yung screenshot eh. Wala. Sisend ng screenshot, nagpapaawa, lonely boy. Wala. Diskarte niya lang yun. Para, alam niyang ganyan. Medyo aanga-anga ka pa rin. Sabi ng tigilan mo na yung Jo Marie na yan eh. Eh, paano kung totoo? Mahal na mahal ko siya. Hindi na muna nga mag-yosi. Nakabahinto sa pag-yosi ha. Ako nga, hindi nga ako nag-yosi. Sa ilong mo nilalagay. Teka lang. Ay nako, ewan ko sa'yo. Sisindi lang ako. Huy! Kakatapon mo lang tapos yosi ka ulit. Ano ba yan? Hindi, gusto ko i-try. Ano to, parang vape din to. Ang bango, di ba? Parang naalala Tapos ko Yossi, tuloy vape na siya. naman. Naalala ko tuloy. Ayan na. Alam ko dati, pa isa-isa ka lang
Yossi ngayon dumami dahil dyan. Na-influensya ka ng boyfriend Dahil mo na doon yan. sa boyfriend ko, dahil kay Kay Jo Marie Kay nga. Jo Marie. Oh. Tingnan mo nga ang ginawa niya sa'yo. In-influence. Uy, ano ba? Ba't mo ako binubugaan? Kanino ko ibubuga to? Doon mo ibuga. Sa mukha ko talaga. Hindi ko sa mukha mo, maangin lang. Tigas ang ulo mo kasi. Oy, andito lang pala kayo. Sabi ko na, nag-yossi ka na naman, girl. Pasindi na. Trixie. Pasindi. Ito. Isa ka pa. Bakit? Na-stress kasi ako Parang sa soft trabaho. drinks. Ganon ako. Ba't ka nangingialam, friend? Pag ikaw hindi kita pinakailaman. Ganon. Eh, bakit ba? Parang coke. Isa ka pa. Dapat nga, sawayin mo tong isa para tumigil na sa... Ano ka ba? Buti Pag-iossi. pa nga tong Yossi. Nakakatanggal ng stress. Yung Jo Marie nakakadagdag. Pero mahal ko ba rin? O yan na nga, sinabi ko na yun. Girl, pati ako nainis na. Ewan ko sa inyo. Sama kayo sa akin mamaya. May bago kong binili. Ano na naman Bumili yan? ako ng dalawang case ng pale pilsin. Iinom ka na naman. Ayun, sige na. Ay, nako. Hoy, ano ka ba para nabuang na ka dyan? Hindi gumagawa ako ng bilog. Eh, tigilan mo na kasi yung lalaking yan. Ang tagal nang nag-invest na ako ng time eh. Tama na. Nalos, ikaw na umubos ng kalahating case niyang pilsen na yan. Girl. Inom. Kasing na ako, girl. Matulog ako. Tama na yan. So ano, okay ka na? Natauhan ka na. Ayaw mo na sa kanya. Ayoko na. Huling iyak ko na to, promise. Promise? Dahil talaga sa San Miguel Pale Pilsen. Nakalimutan ko. Sure na yan, ha? Hmm? Ay, nako. Akin na nga. Oh, Akin na. ano ba yan? Tigil na, Ganun tigil na. din naman eh. Dito na nga lang ako sumasaya. Hayaan mo na ako. Basta, ha? Huwag mo nang balikan yung Jo Marie na yan, ha? Promise. Hindi ko re-replyan. Ayan, cellphone ko. Oo, akin na. Oo, walang mag-ano, ha? Umumbrain. Sos, babasahin mo na naman yung pag malungkot ka. Yung mga happy, ano nyo, text. Burahin ko na. An everlasting smile. Yun na nga, hiwalay na daw sila Kolantits. Tapos, kabalikan ulit. Ang ropok. Hi! Kaya yun, hinayaan ko na kasi kaibigan mo eh. Alam mo, Kolantits, bakit ko naging close si Marjorie? Bakit? Dahil cool yung personality niya. Yun nga lang, marupok. Pero aside from that, Totoo lang mabait. kasi magmahal. Siguro nga, ganun din. After 3 years ko po sa trabaho na yun, nakahanap ako ng ibang opportunity. Lumipat po ako ng ibang kumpanya. Nag-resign po ako kung saan ako nagtatrabaho kasama si Marjorie. At doon, nagpa-despedida ako sa kanila. Inuman kami. Aray ko. Nakakainis ka naman, nakakainis ka. Ano ba? Oo lang yan. Iiwan mo na pala kami. Bay, iwan mo na kami, Bay. Mamimiss ka namin, Unfair ka, Ben. Sinasabi ko sa'yo. Kala ko ba, hindi mo ko sasaktan mo pala ako.
Kala ko tunay kang kaibigan. Kala ko totoo yung promise mo, mangiiwan ka. Ito naman. Para sa pera, iiwan mo ko, iwan mo kami. Oo nga, wala ka talaga, Ben. Daya mo, Ben. Char, magsalita ka, Char. Sino ba ako? Kasama, friend, ka-opisina. Nakikain ka lang dito, ha? Kaya nga eh, kaya tinatanong ko kung sino ba ako dito. Ano masasabi mo kay Ben? Iiwan na tayo, pati yung, lalo na Okay itong isa. lang. Bakit? Wala naman tayo pakialam. Okay, huwag ka na. HR ako eh. Ba't ba ito sinama dito? Oats, bawal yan. Oo nga, tumigil ka. Sige na. Ay, Ano ba? Opportunity lang naman yun. Kahit ikaw naman siguro. Ba't ka maalis? Hindi, nalipat na ako. Alam naman na boss yan. Sinabihan ko naman sila. Oo, Hindi naman nakita ako ko nga sisinungaling. yung yung... Oo nga. HR nga ba? Oo nga, HR ako. Tinitingnan ko lang kung totoo ka. Pero bakit umiiyak si si Marjorie? Eh, May wala. Wala na. something ba kayo? Wala ah. Kaibigan lang kami. Oy! Wala! Oy! Ano? Marge, tama na nga yan. Huy! Tama na nga yan. Yan, Ikaw yung tama na yan. Nananakit ka din. Aalis ka rin. Wala kang tunay kang kaibigan dito eh. Tapos mang iiwan ka. drama ka na naman dyan. Alam mo naman, hoy, bago pa ako nag-resign, alam mo yun. Alam mo yung plano ko sa buhay. Alam mo na nag-apply ako dun. Kala ko kasi mababago pag magkaibigan na tayo, pag super close na. Hindi pa rin. Ibig sabihin, hindi ako matimbang sa'yo. Mas matimbang sa'yo yung pera. Siyempre matimbang ka sa akin. oo nga naman, Ben. Akala ko nga. Sa bagay, maliit naman yung sweldo natin sa company. Huy, HR ka, tapos nagkagay. Mag-honyo na nga ako eh. Yun na nga. Bar, mamimiss ka kasi namin. Lalo na itong isa, wala na. Sino na ang pagsasabihan niya? Ako, sa akin ko na lang mag-open. Ha? Kung may problema ka. Ay, nako. Mamimiss ko rin naman. Huy! Kanina ka pa, pwede ba? Nakakainis ka kasi. Huwag mo na ako kausapin. Pwede ba huwag mo munang anuhin yan? Kainis ka naman eh. Teka, usap nga tayo. Halika nga dito. Teka lang guys ha. Dito lang kami guys. Bahala ako dito dyan. tayo. Bahala ako dyan. Promise mo sa akin eh. Matagal ko ng plano yan. Alam mo naman yan eh. Kahit na. Alam mo na nga, nag-move on pa rin ako eh. Tapos bigla Hoy. mo ko iiwan. Ikaw, nagbalikan kayo ng Jo Marie na yun. Tapos ano na naman ngayon? Hiwalay na naman kayo. O, di pag umalis ka, mamaya magbalikan ka. Kahit nandyan ako, nagbabalikan kayo. Binabalikan mo pa rin. Wala na, promise, di ko ni-replyan. Tinga mo pa, tinga mo. Yes, wala. Doon sa side folder yan. Tinga mo. Oh, wala. Ganun ba yan? Sabi ng friend ko. Ini-screenshot Wala ka mo yung mga ano nyo, tapos babasahin mo na naman. Hindi ako ganun. Ano ko, OA ko naman. Mag-ingat ka dito ha, sa trabaho. Mamimiss kita, tapos... Huwag ka magpaalam. Nakakainis ka, daya mo, Ben. Magkikita pa rin naman tayo. Ano ka ba? Bakit? Di ba tayo Well, pwede sino magkita? kasabay ko sa lunch? Sino kasama ko Sila, magyosi? Tati Kahit Trixie. pinapanood mo lang ako. Ay, Trixie, ano? Malayosi Eh, naman iba yun. yung closeness natin. Iba yung tropa natin dalawi. Wala akong sikreto sa'yo. Tsaka hindi mo ginajudge. Ganun talaga. Buti na lang pogi ka. Alam mo, mas maganda kung... Siguro paglipat mas... mo, mababae ka na, no? Matututo ka na, no? O, hindi ako ganun, no? At alam mo, mas lalo kang gaganda kung tigilan mo na yung pagyoyosi mo. Mas at maganda ako pag inom-inom mo. nagayosi. Bahala Tsaka ka. nagiinom. Ewan ko sa'yo. So, mag-ingat ka. Ingat ka. Teka nga dito. Naiiyak ako eh. You clear my mind. Call and teach. Ayoko po sanang iwan si Marjorie doon, pero wala eh, ganun talaga ang buhay.
Inaamin ko, mamimiss ko siya. At makalipas nga po ang halos 2 taon, siguro mga ilang beses lang kami nagkita-kita. So talagang, nagchat-chat naman kami. Hoy, ang ingay mo! Okay, Ben, go. Finally, gusto niya magkita kami kasi nga di kami nagkita nung birthday niya eh. Nagkaroon kasi kami ng team building nun. Oh, birthday treat ko na to sa'yo, ha? Hoy! Ay, wala pala ako dito. Uy, may ano ako sa'yo. Ano Ito na yan? lang pa birthday mo sa akin. Binilang kita ng singlet. Tatakbo tayo. 5K ka muna. Teka lang. Uy, teka lang. Ano nangyayari sa'yo? Teka. Ba't na nag-glow ka? Ba't parang maging fit ka na ngayon? Sumexy ka na lalo. Buti naman napansin mo, no? Oo nga. Tsaka, uy, paamoy nga ng kamay. Aka na. O ba, amoy lotion Ano na? yung gilagid ko? Ay, Maputi na. Hindi na ako nag-iossi. talaga ba? It's a miracle. Legit ba Libre yan? mo ako, Oo nga, kaya nga tayo nandito. Hindi miracle yun. Siyempre, nung naghiwalay tayo ng lumipat ka ng trabaho, parang naisip ko na yung mga payong mo sa akin. Tsaka, parang hindi naman deserve iyakan si Jo Marino, yung ex ko. Hindi niya deserve na sirain ko yung health ko para sa kanya. Kaya, Ano ba yan? Hindi naman ako... ayoko na in nga. fairness, ang ganda mo. Ang ganda mo na ngayon. Ang glow na talaga. Aray! Tama you? Kasi, yan ang sinasabi ko. Huwag mo din ang alagkit ng tingin mo, kadiri. Wala na Kadiri. Jo Maria. Wala na Jo Maria. Ulit-ulitin mo, mamaya babalik. Sige. Huwag mong sabihin yung Okay, pangalan. May body spell yun. I like the feel of your Tates. Kinasal na lang kami ni Marjorie. Di ko po alam pero wala eh. Mahal ko yung tao eh. Kaya siguro bagay kami sa isa't isa. At nagkaroon na kami ng isang baby. Uy. Tatampo ako. Bakit? Alam mo, magising yung bata oh. Tatampo ako Bakit? sa'yo. Nakalimutan mo, mansa rin natin. Hindi ko nakalimutan. Ayan oh, flowers. Aalis May tayo. flowers ka? Oo. Alis tayo? Alis tayo. Kaya ba nilabas mo yung mga luggage? Saan tayo? Kahit saan, bakasyon tayo. Tama yung naman to? I don't know, but I believe. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Uy, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. Pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba ako magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan
kwentuhan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18.
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed.
Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I don't. How do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Titan Jello. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly.
Exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. Okay, so obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po talaga ako. Tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Parang deserve. So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hina nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding, ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ko ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may sample. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang
Alam niyo na kung ano mapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot. Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit pa? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ay, di mo gawa alis. Yay! Ngayon, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o hinubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Totoo Gusto yan. niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na pa nun yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay.
Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo itsura ni mo. Pasok mo dahan-dahan dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Anong kapa mo? Malambot. Malambot to. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Hindi bakla. Parang birthday niya. Parang birthday yung ngayon. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala mami, parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step, may step ang stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, B.O. Campo. B.O. Campo. Ah, Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako nito ng putukan at basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh.
Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. 30 po. 30? 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hinihintay lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Kahit nakikita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Bonjing po. Bonjing? Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, baka kasalan ko po ako. Kakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa ating bahay. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Thank you.
Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love ang kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama,
Ito na naman. Oye, mas pinili mo pa rin na pumasok dito kahit na nakapasok na tayo dito. Bakit pumasok ulit tayo dito? Mukhang nakakaamoy na ako ng gulo. Ay. Anong naman natin na average lang ang mga Pinoy? Eto sa- Average lang tayo. Pero hindi mo naman para ipanglandakan sa mga kaibigan mo na, di ba? Ipakita. Ipakita pa. Tama nga naman. Ano mo kay Uncle kung gusto niya na mag-Bible study dito sa Tita Max? Sobrang perfect mo rin, no? May content lang naman, bay. Papasayin lang natin yung tao ba? Cut muna tayo. Hi guys! Ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. At dahil most requested ang dalawang ito ay ibinalik po natin sila agad-agad, especially most requested ni Tin Rivera. Please welcome back sa Tita Max, Uncle Dagolin, Titan Jello. Hello sa inyo, mga Hi! Wow, ang pogi. Wow, Alger. I'm Dulce. Kumusta? Hello sa inyo, mga Kamusta? kapatid. Kamusta kayong dalawa? Ay, thank you kasi nag-say yes kayo ngayon ulit. Thank you. Wala namang problema. Ba't kayo na pa yes? Ikaw muna, TG. Siyempre, mahal ka namin, tita. Uy, Alam namin. Kiss nga. Nasusuportan ka namin hanggang dulo. Ayan. Yeah, syempre. Thank you. Kahit Ikaw, bay? Napilitan lang ako, bay. Hindi gusto nang umuwi. Wala siyang choice eh. Pero thank you kasi si Uncle, yung sinacrifice niya yung time niya talaga. Yes. Tsaka meron pang mga... Actually, sabi niya nung una, di ba, may field campaign. Yes. Tapos nung kinahaponan, na-receive ko yung chat niya. Sabi niya, sige, sama na ako. Di natuwa ako. Grabe ka talaga. Thank you, Cole. Seryoso naman ni Uncle. Parang gusto mag-preach. Ako, sumama talaga kahit naramdaman dito. Ano yan? May toto Ano ba? yan? Cellphone. Hindi. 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 At sino bang kinis mo? Hi! Dapat kasi, nag-cancel ka na. Okay na eh. Tuloy na dapat yung cancel mo. Hindi, siyempre support tayo dyan. Ako nga totoo bunso ngayon oh. Pero isa lang. Dan, wala naman namin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Amazing. Siyempre support tayo, Tita Oo, Max yan eh. pero thank you so much. Thank you. Kahit alam ko ngayon ay pagkain lang yung naaalay ko sa inyo. Tapos di naman kayo nagkakakain dalawa. Palapakan natin itong dalawang to, ang payat. Grabe ha. Oo. Naalala ko nung first guesting ko sa podcast mo, hindi pa ako nagkada clinic. O, tas naalala mo yung jacket nun, tumatalsik yung botones. Wala namang tumalsik na botones. Bayan mo, sobrahan ng Ulit mo na ngayon, Cole, no? Hindi pa ako nag-start nun. Tapos naalala ko, pinatagilid ako kasi nga, tapos nakikita ko pa rin yung chan ko umuumbok. Ngayon? Oo nga, Cole. Di ba? Mm. Tsaka hirap ka yung jacket mo, di ba yung dito, banat na ganyan siya. Tama na ba? Okay na Hindi, happy lang tayo. Nakita natin progress. Totoo, Siyempre, totoo. special shout out to Kada Kada Clinic! Thank you, Kada. Thank you po sa inyo. Thank you sa pag-help sa katakawan nila. Ayan, diet. Lumipis Grabe, tayo. oh. Dahil. Para kayo nagmukha talaga. Para kayo magka-age talaga. Yes. Hindi, ikaw parang 14, si Uncle 18. Yeah. Ganon. 18 years in service naman. Hindi, nakakabata talaga yung pagiging payat. Yung mababa yung timbang. Yun. Si Uncle, may sinasabi siya. Sabi niya gano'n sa episode nating tatlo. Merong pang hindi tayo mga na-cover na topics. Ano yung tatanong mo kay TG tungkol sa Chinita Girl? O para talaga kanino yun? Hindi, di ba nasabi mo na? ko na yun eh. Oo, pero yung, yung wala, ano pa wala yung sa mga akin. narating niya dahil sa song na yun. Sa pagkakaalala ko yun. Ano yung tanong mo? Marami kang narating, di ba? Kaya Oo. parang nalibot mo ba yung Pilipinas? Di naman. Pero ito na lang, Kalibot yan. para may guide question tayo. Ano yung paborito nyo sa episode na yun? Ikaw, TG. Paborito ko doon yung, yung dila-dila na lang si Uncle. Oh, yun na lang din. Kung kaya mo, yung dila-dila na lang. No? Hindi na. Yun na lang. Anong dila-dila? Yung dila na lang.
Hindi niya na kayang bumarurot. Si Mang Kanor. Si Mang Kanor. Si Mang Kanor. Hindi na kaya. Dila-dila na lang. Dila-dila. Mas matigas pa yung daliri. Ikaw, ano paborito? Ganon, paborito. Yung dila din. Ikaw, Col, ikaw anong paborito mo? Abogado lang naman kasi ako doon. Oo, pero yung paborito mo na topic natin kay Angelo. Yung yung nalaman ko yung background kung para kanino talaga yung, yung song. Kasi minsan, pag nagko-compose ka or songwriter ka, di ba, usually from the experience mo. Pero yun, experience pala ng friend niya. mo. Sabi ng friend ko. Correct. So, it's nice na, okay, akala ko talaga, coming from him, na tapos may yung chinita girl din siya. Correct. Kasi hindi siya chinita nakita ko. Hala, patingin. Dali, patingin lang. Wala. Ito naniniwala kay attorney. Pero ano mo naman yung attorney, medyo sinungaling. Ayan, nawala yung nawala yung nainisip ko. Ano ba yan? Ay, ang favorite ko doon yung yung favorite ko doon? Yung kay mama mo. Oo. Diba? Pinabilis ko na nga lang yun. Pero, Jello, ano yung first na bili mo mula sa profit mo ng song? Yan, yun na lang. Yung unang, ang tawag doon, Mang Kanor, yung treat mo sa sarili mo, tawag doon na splurge. Ano ba yun? Yun. Skirt? Skirt? Skirt. Unang nabili ko. Oo. Sabi mo, shit, biling ko to kasi reward ko sa sarili ko for my hard work. Yung something, parang, ang mahal. Sasakyan, oo. alahas ba? Babae. Wala namang babae. Mabibili ba yung babae? Ako, mabibili ako. Hindi ko na matandaan. Yung pang-set up ko sa studio doon dati. Bumili ako ng pang-recording sa studio. So, may studio ka sa bahay? Meron. Oh, Yun. super nice. Grabe. Pero bumili ako ng pang-set up, may PC, yun gano'n. Yun lang yung una. Nabili ko. So, nakompleto mo yung setup. Mga Nakompleto ko worth siya. magkano? Magbigay ka lang sa amin ng estimate. Bago mo nakompleto lahat, magkano? Basta mga more or less. Gabi more naman or less. Mga 1M? 1M. Hindi naman. 500. Ayan, mga ganyan. 500. Mahal pa din, no? Pero tinan mo, in-invest mo pa rin siya sa passive income kasi kikita ka pa rin dun sa paggawa mo ng mga song. Tapos tinamba ko lang. Ganyan naman. Picture lang po sa IG. Nag-ano rin kami dun sa ibang recording studio. Pero yun, pag may naisip kasi ako, automatic yun nakagawa ako. Dun lang sa bahay. Parang pag may naisip ako biglang melody, record ko. Hindi ko na kailangan pumunta ng... Correct. Kasi nag-start ako dati, wala akong mic. Takis ng babae. CDR King. Ito, di ba, ang ganda nito. May takip yung mic. Yun dun sa amin, stockings yung nilalagay namin. Pang-condense. Sasabit namin ng wire. Ganun lang. Tapos yung dipokpok na PC yung ginagamit namin. And kasama ko pa yun si Edmel. Ngayon, nagpo-produce na siya kay Glock 9. Wow. Siya na rin yung naglabas ng mga... Ang dami niya ng hit song na nailabas din na ni-record dun sa studio niya. Sobrang galing niya na talaga. Kung meron ka pang bibili, tapos next nun, sasakyan, ano ka na nabili? Nakabili kami po ng sasakyan. Lagi kasi pag bumibili ako pang hindi sa akin family talaga. So, ito para sa atin lahat. Napaka-selfless mo naman. Ano yung sabihin ng Mang Kanor ng selfless? Ano ka? Selfless? Wala ka sa sarili. Yan, wala. Kasi pandemic yun. Ikaw nagsabi nun, Di natatandaan ko pandemic yun. Pandemic. Okay. So, hindi kagad bumili ng mga ganung luho. So, yun. Yun nga. Nakwento ko na rin yung una. May sports car na ba si TG? La. Wala. Bakit kwentuhan lang ano na lang. Luxury car yan. Oo. Anong sasuot mo ngayon yung expensive? 6 digits? Wala naman. Ito, mumurahin lang naman lahat yan. 5 digits. Si TG, hindi naman sobrang into material things. Hindi naman. Kumbaga at least, hindi naman. Ako din di ako into material things. Kasi pera-pera lang. Pero relo. Yun, may mga relo tayo. Relo tayo talaga. Nag-invest tayo sa relo. Meron din tayong,
Dati tinry ko magbili ng ng gold na tattoo. Ako bumibili ako ng gold dati. Kasi hindi bagay sa akin. Mukha akong Cool tone ka siguro. Hindi talaga bagay. Oo, Pag silver nagsusuot ka, ako, silverish. Hindi talaga. Kahit anong gawin ko. So gold. Bigay mo na lang. Wala na nga, nasanla ako na lang. Nasanla. Okay, anong next target ni Titan Jello na bilhin? Tapos nakabili tayo ng sasakyan. For Nakabili tayo na for the family. for family. Bahay. Tapos, bahay din. For family May din. binabahay. Objection! Nakabili tayo ng ganun. Kasi siya ito ang totoong kwento niyan Ang pag-hit song kasi ng isang kanta, depende yan kung kanino ka nakasama, sino yung nakapaligid sa'yo. Kasi may mga nag-hit song na 5 song na pero hindi naman kumita. Sa akin, aminado ko, isa lang naman talaga hit song ko. Hindi nga hit song yun parang one hit wonder kung tawagin. Correct. Aminado ko doon na one hit wonder lang ako kasi hindi na ulit So, depende yan sa mga taong nakakasama mo kung paano kayo kikita at gagawin yung business yon, Wow. yung music. Yan. Ibig mga sabihin, ganun may legit na ganun sa mga artists. May mga humawak sa kanila na sa kanila yung Hindi kita. ko din alam sa kanila kung kanino nila pinahawak o ano nila. Maganda lang yung sa amin. Nalaman kagad namin kung paano namin mamomonetize. Sinong tao mga kakausapin namin. Yes. Sino ba dapat magpapasahod sa amin, saan ko kukuhain, yun. Kasi dati parang sabi lang sa amin, wala, barya-barya lang kita dyan. So kami, ganun lang pala kita dito. So talagang mga gig-gig na lang talaga tayo asa. Pero hindi pala. Hindi yung pala. royalty pala. Pag marunong ka lang pala talaga, magiging negosyo siya. And lifetime siya So pwede mo siyang mabenta, pwedeng bumalik ulit sa'yo, ganun. Wow. So sample like... with the right people. Sino ba sila? Sila... Flow G, di ba? Yan, grabe na sila. Yung digital pa lang nila. Tsaka yung DJ Bombay. So ganun, may mga artists na ganun, nakapwa ko artist. Depende. So Naalala mo diba si Mother Taylor Swift nung nag-era tour siya, yung kinita niya doon, pinambili niya sa, tama ba? Yung una niyang lahat na song, di ba? Wala yata siya talagang kinita doon. Parang yung rights niyo nasa manager niya yata. Tama, di ko alam. I-correct na ako. Tapos binili niya pabalik sa kanya. Nag-record siya ulit. Oo. Nag-record siya ulit. Kaya may Taylor version na tinatawag. Yun, nag-record siya ulit. Pero tignan mo naman. Pero ano ba? Binili niya yung rights ng song. Parang binenta nung former, parang gano'n na yung former magulo kasi yun Like kunwari ako, magre-record ako sa isang studio. Automatic yung OSR nyo, dun sa studio yun. May mga ganun Basta alam ng mga technicalities dyan ng mga mahihilig basta talaga yun, sa happy music. kami sa'yo. Thank you. Kasi di ba pumasok ka sa Love Radio knowing na meron naman na ikaw Lil Vinci na wala po. Iba pa Hindi rin mo na kailangan, di ba? Pero hindi mo na kailangan. Mas pinili mo pa rin na pumasok dito kahit na nakapasok na tayo dito. Bakit pumasok ulit tayo dito? Mukhang nakakaamoy na ako ng gulo. Diba? Pero yun, hindi madali maging musician din kasi marami kang tao makakasalamuhan na hindi mo alam totoo ba or hindi rin sa'yo. Oo. May tanong ako, dun sa success mo, may nabawas ka bang mga tao o kaibigan na ay tangina, parang sobrang dami. Tawag mo dyan, tinanggal mo sila nakilala. Kasi ako, ang nag-i-start kami talaga, ang dami namin So, nagko-cover pa kami yun ng mga hindi namin song talaga. Parang parody ang target namin. Yan, okay. Parody. Ito yung totoong kwento niya. Ang ganda na itong kwento. Ayun ba yung yun or hindi si PJ Monterde. Angela. Ako na sa parody niya. Parody. Parody. Tapos na. Okay. Yung wala yun. Yan, Yung wala yung punchline. Yan naman walang ako. Bibigyan mo lang ako Pasa ng mo kasi time. sa akin kagad. Bye. Tumawid Okay, go. Tapos? So, ganun lang kami nag-start, mga parody lang na kapag may umusong kanta tapos nagdadabdab lang kami, ganun. Tapos gagawan talaga namin production, may music video kami, nagbabayad kami sa videographer, may mag-edit sa amin, pero wala kaming sariling song. Ngayon, yung nag-sarili na kami, naghiwalay-hiwalay kami ng grupo ng kasama ko. So nagsusulat na ako ng kanta ng sarili, nagsusulat na din sila. Hanggang sa yun, nagpumutok. Siyempre, hindi may iwasan na magagalit. Oo.
Ang daming sasabihin. May inggit. Ayaw malamangan. Sisiraan ka nila. O kaya, bakit ikaw lang kumikita dyan? Nag-effort din ako. Yan, may mga ganun eh. May mga So, ganun nasala mo ba talaga yung kung sino lang yung mga tunay na kaibigan? Ilan na ilan lang. Ilan na ilan lang. Totoo, no? Sa success at sa kahirapan mo nakikilala yung totoong kaibigan. Kakalungkot lang din, syempre. Marami kang kasama nung wala ka. Pero nung panahon na nagkakaroon ka na, doon mo na nakikita na parang, ba't hindi sila masaya? Diba? Pero yun, hindi naman natin tinitignan din yun na tumutulong pa rin tayo. And ayoko kasi magtanim ng sama ng loob eh. Ganun akong tao eh. Kumbaga, kung galit ka sa akin, edi okay. Wala tayong problema. Galit ka sa akin eh. Wala akong magagawa. Hindi ko naman alam kung ba't ka nagagalit sa akin. Pero ako, mabuti pa rin ako sa'yo. Ganun lang. Pero happy ka sa circle mo ngayon? Sobra. Sobra kasi... Ilan ba yung roster mo ng chicks? Tara. Okay, you invoke your right to privacy. Sobrang gagaling na mga kasama ko ngayon. Talagang mahahasa ka. And ako wala eh. Kung sa totoo lang mga kabisyo, wala eh. Ako baguhan ako dito sa ginagawa ko sa industriya ng radyo. So, salamat dahil dito sa mga to. Gagaling nyo. Hindi magaling ka din. Husay nyo talaga. Ang dami ko natututunan sa araw-araw. So, legit ba na bago ka pumasok sa Love Listener ka na namin? Totoo yun, legit yun. Totoo yan. Kahit resibo, alam to na opisina ko dati, alam to na opisina namin dati, kung sa mga nakikinig sa akin kalaan, ayun, dati makatrabaho ko yan sa radyo din eh. Sa radyo din. Pag nagpipresent kami, kasi may digital team din dun eh. So pag magpipresent talaga kami, sino ba yung mga DJs na dapat natin tinitignan? Love Radio talaga. Nagbe-benchmarking. Oo. Sino ba dapat ang susundan natin in terms of content creation? Saan ka nakatingin? Sa mga radyo. Siyempre sa mata mo. Yun lang. Si Tita Max ba yan? Lagi sa mata. Yan, sila Mama Nicole. Yan ang mga nandiyan talaga. Kayong dalawa. Yan. That time si Conyo Bicolano tsaka si Robin. Yan talaga sila. Kayo talaga yan nandyan. Ito yung programming nila, ganyan pa kami. Gagaling talaga ng Love Radio. Walang ibang napapakinggan. Alam yan ng team ko dati na Love Radio ang bukang bibig namin. Tapos nakakatawa pa dito, Tits Call. Nagdo-drawing ako doon sa table ko ng Torre. Tower talaga. Yung tower ng radio tower. Ganun. Tapos nakalagay doon MBC or kaya nasa baba naman Love Radio. Totoo. Pas ilang buwan or taon yata, isang taon. Nakatago yun doon sa mga papeles ko doon sa office. Nangyari. Manifestation. Mahilig talaga kasi ako mag-drawing din eh. So yun talaga. Tinitignan talaga namin itong Love Radio. Kayo, mismong dalawa. Alam yan yung mga nagko-comment din sa atin sa Joshua Saeda. Ang dami mga katrabaho dati na kayo din talaga ang tinitignan. Mama Nicole. Di ba si Tita Max yung dinrawing? Paano dinrawing ang Sierra Madre? Iba yun. Sierra Madre. Iba yun. Gagaling kasi. Hindi. Siguro, besides syempre lahat tayo magaling sa industriya. Yung pagkabaliw, level ng pagkabaliw. Tsaka kasi drama. Hindi ka makakapasok dito pag di ka baliw. Yes. Pag wala kang sakit sa dito. Totoo yun. Sa akin malala eh. Sa akin malala din eh. Sa baliw ako? Hindi. Sa babae. Okay, pass. Pero ang galing lang din. Sila cancel na eh. Okay na eh. Pinilit pa kasi sumama. Pero ikaw, Col, kay Uncle, nung naging successful ka, na ano mo din? Na-filter mo kung sino yung mga tunay na kaibigan. Ay, eto. Mafi-filter mo naman yun. Alam mo yung mga taong... Ako mahilig naman ako mag-coach kung kinakailangan. Tuturuan kita. Pero kung feeling ko na yung feeling mo mas magaling ka pa sa akin, okay, sige. Pass na ako dyan. Mahala ka na. Kung ayaw mo na magpaturo. Oo, mararamdaman mo kasi kung hindi siya open eh. Pagtuturuan mo, parang, alam ko na yan. Parang hindi naman kaibigan yung ganun, di ba? Hindi kasi ang treatment naman, kaibigan treatment mo, pero... Babae ba yan? Hi! Basta. Neutral. Neutral siya, Col. Di ba? Parang... mafi-filter mo along the way. As you grow old, pag naging mature ka na, mas pipiliin mo na lang yung peace of mind. Tsaka, di bali quality friends over quantity. Diba? Yes, totoo yun. Unlike before na, sige, party-party, inom kayo. Tapos, after that, pag, makikita mo kung if you're down,
Asan sila? Di mo makikita. May best friends kayo? Ikaw, TJ? Oo. Ako meron ako. Meron. Ilan best friend mo? Yung talagang Isa lang. isang best Isa lang. Yung alam ko talaga mapagkakatiwalaan. Yes. Kahit hindi kami Lahat nag-uusap. talaga alam niya. O yung low maintenance friend na hindi nag-uusap. Hindi kami nag-uusap. Pero tinuturing ko siyang best friend kasi alam niya lahat eh. Oo. Pero, Best friend ka rin niya? oo naman. Okay. Oo, ang dami na pinagsama. Basta ang dami na pinagsama. Alam niya lahat? Oo. Huwag mo na hanapin kung sino siya. Alam niya lahat. Alam niya lahat. Pero hindi kami ganun kadalas nag-uusap. Pero pag nagkita Siyempre kami, busy na kanya-kanyang buhay. alam na namin. Ganun naman ang best friend. Ikaw, Col? Kahit ako isa lang. Isa lang? Isa lang din. Babae Kasi- ba yan? Lalaki ba? Lalaki. Lalaki. Tumigil ka na. Kanina ka pa, ha? Isa lang. Siyempre, Isa lang. yung ano siya, kumbaga, kahit hindi man kayo nagkausap, alam nyo na eh. Pag nagkausap naman kayo, alam nyo na rin. Alam niya na rin. Tama. Pero ikaw, Col, lahat halos alam niya sa buhay mo? Maybe. Oo. Ganun talaga yung best friend, no? Saan ka pwedeng maglabas? Oo. Kasi, ganun. Siguro yung Ikaw, mga ilang pangit, best friend mga dito? pangit natin alam nila, no? Oo. Yung mga kalokohan namin, Oo, alam nila. yan. At Kayo kasi maganda ang best friend ang mga lalaki kasi kayo talaga kahit mag-away kayo, ay hindi pala si Anju pala nag-i-splok Hindi pala, pangit palang maging kaibigan nyo. Hindi. Hindi naman natin kaibigan eh. Natutoksitan Hindi yan ako. best friend. Hindi Kasi, yung best friend. Hindi yung oo, best friend. natutoksitan ako kasi syempre parang yung mga katrabaho niya, ilang dekada na sila. So, Nagsama-sama. ituturing mo na yung parang best friend mo, araw-araw mo kasama. Tapos, biglang i-block niya ngayon. Ang Eh, problema hindi nun? best friend. Oo, Best friend siguro. Pero sorry na shishitan ako sa mga lalaking ganun. Yung Maingay. ini-block yung Huwag mga dapat. sikreto ng iba. Huwag Kasi dapat. hindi, mali, feeling ko, pagbali yun sa bro code nyo. Kasi may bro code kayo. Hanggang kamatayan dapat. Oo, may bro code. So, hindi namin talaga kayo dapat pagkatiwalaan yung best friend ng boyfriend namin. No? Oo. Bakit na naman? Parang dinadama yung mga best friend ng boyfriend. Kasi may bro code kayo na hindi mababali. So, yung lahat ng Ito na nga, usapang best friend sa Tita Max Confession. Ha? Okay. Okay, listen. Dear Tita Max, yung mga best friends po ng girlfriend ko, alam lahat ng problema naming mag-partner. Ultimo po, yung edits ko. Sinesend ba naman yung picture ng edits ko sa GC nila? Tapos nagkukumparahan po. Kaya umalis muna ako sa apartment naming mag-partner at umuwi ako sa amin. Sabi ko kasi need ko ng space. Sabi niya, arte mo naman? Ganun talaga kami magbe-best friends. Hihiwalayan ko ba? Ang sakit kasi eh. Sino yan? Kaya nagtatanong Sino yan? ako. Nasaktan siya? Si Miss Q. Kaya nagtatanong Q? ako, Kaya nagtatanong ako sa inyo kanina kung alam ba lahat? Kasi ito si ate girl. Ano ba yun? Sino bang... Si Miss Q ang sumulat. Okay. Sabi niya, si Miss Q, si Mr. Q. Yan. Mr. Q. Sorry. Si Mr. Q. May H si Miss Q. Hindi pwede magkawala. Ganon. Ayusin mo. Sa'yo to eh. Sige. Mr. Q. Sorry. Mr. Q. Inaantok. Si Mr. Q nga. Si Mr. Q. Yeah. Si Mr. Q. So, umuwi siya sa kanila kasi Si galit. Mr. Q na. Bakit? Okay, go. So yun. Hihiwalay niya ba daw? Anong masasabi niyo sa pag-send ng girlfriend niya sa GC nila ng magbe-best friend? And that's too personal. For me, that's foul na yun. Bakit ka, hindi, ano mo yan, i-contain mo yan. kukontrato. Oo, wait lang, si kukontrain ko Angkol yan, muna. kukontrain ko. Sige, bakit? Too personal. Hindi, kakamigyan na yun. Ito, kumontra. Hindi ba tapos? Hindi, basta ako. Game. Too personal na yan. And that's, foul na yan, kumbaga. Kasi, red flag na rin yan. Kasi yung Wow, mga makasalita. ganyang bagay, parang, bakit? Di naman kami nagsishare ng Hindi mo sure. Hindi kami Hindi mo sure. Hindi kami nag-share. Share ba? Nag-share ba tayo? Pag ako nag-backread ng GC nyo,
Wala naman. Hindi kayo ganon, yung level ng pagiging fuckboy nyo, hindi ganon. Hindi kami talaga fuckboy. Fuckboy, hindi kami yun. Playboy kami. Playboy. Hindi. So, sobrang foul. Colin. Foul yun. Kahit ako, Brad, X na yan. Ganyan pala Ang magseryoso perfect ni Uncle, no? Perfect. Hindi naman sa perfect yan, pero bilang magkarelasyon, respeto ba? Di ba? Nag-compare lang naman eh. Kung eto. Anong naman natin na average lang ang mga Pinoy? Eto sa- Average lang tayo. Pero di mo naman para ipangalandakan sa mga kaibigan mo na, di ba? Ipakita. pa. Tama nga naman. Ba't kasi tinignan niya yung chat? Oo nga naman, ba't naman? Kaya may pinicturean ba namin o palaki yan ng hiwa? O gano'n naman namin. Ha? Di ba? Di ba? Ito yung hiwa na sa kata ko eh. Ito ba yung tabingi? Masuk ito. Ito kakaiba kasi vertical. Oh, ano? Parang skyline ba o ano? Siya ka na. Problema sa inyo mga babae, kayo lang yung tama eh. Uy, Pag tayo mali, no? Hindi, picturean nyo. Tapos yung isa nakagam. O ito ba, may ngipin na ano? Ito, may ngipin na ka-dental floss pa, lalabang ka? Hindi, ang sinasabi ko, kayo din nagsisendan kayo ng mga sexy na babae. Wala. Sinisend ba kami ng ganyan? Huwag nyo nang i-deny. Ang problema kasi sa inyo, hindi nyo inaamin. Pero pag kami nagkamali. Ano bang aaminin kung wala? Oh, ba't nyo pinupush? Kayo lang yung nag-overthink. Kayo yung may problema. Alam nyo, hindi mag-overthink kung walang trigger, kung walang pinagmulan. Kami mga lalaki, gusto namin, sa mata lang namin nakikita. Yan. Hindi kayo nagpe-flexa ng ano? Hindi, no? Gusto namin pagmahal, lalo na pagmahal natin, no? Pagmahal mo yung babae, hindi mo pwedeng sa amin lang yan. parang i-share mo. Sa akin mo ipagwagwagan yan. Tsura na yung isang left side ng boobs. Parang yun ang left side ng boobs ba eh. Oh, papingkay ng nipple, Oh, wala namang ganun eh. Bay, may anak ka ba, bay? Hindi ba, dalaga ba? Ba't yung may anak maganda? Diba? Oo. Diba, pag ganun, labanan, no? Hindi, baka naman in a wholesome way. Baka technical way na. Tingin nga, Wala. Pag lalo na pag mahal ng lalaki yung babae, protective talaga yan. Sa Sierra Madre niyan. Hindi pwedeng ano yan. Totoo yan. Agree ako dun. Kayo nga, maybe yung mga sinasabi mong grupo ng mga fuckboys na yan na magyayabangan sila ng mga chicks nila kung sino man yan. Siyempre, pinakita rin siguro ng girl sa kanila na okay, hindi kami, ano lang kami. Ito lang yung word namin. Team din kami. So, okay lang. Hindi kami respeto kasi. So, hihiwalayan niya ba? Kahit mahal niya? Grabe. Ako, pass na ako dyan. Makasalita si Uncle. Hindi. Bakit ba? Tinanong ako eh. Perfect. Hindi. Oo naman. Ako din. Ano? Hindi kasi, ano ba assurance ko na hindi niya pipicturean na tutulog ako, isisilipin niya, tapos pipicturean niya doon, tapos sabihin niya doon, tingnan mo yung isang itlog, mas malaki. Oh, hindi ka ba? Nasika na. Oh, di ba? Hindi ka ba mababastusan yan? Di ba? Hindi, siguro pinicture naman yun with consent. Oh. Kung consent yun, para sa inyong consumption yun, pero hindi para isip. Ganito, kapag hindi ba nalaman yung GC, magkaka-issue ba? Di ba hindi? Nilikot kasi yung cellphone. Ba't kasi kayo nangyayam ng cellphone? Hindi, nilikot nyo yung cellphone namin. Ba't yun na-open yung GC namin, di ba? Nung lalaki. Ba't ka nag-send doon? Yun mo ng point doon eh. Ganyan naman yun. Bastos kasi yung ganun. Wow. Handa ka ba na ipasa yung katawan ng partner mo? Oo, pepe. Ganito eh. Laki nga. Malaki. Ay, ikaw, TG. Ihiwalayan mo. Sa akin? Depende. Kasi si Uncle, feeling perfect. Hindi kasi, sa akin kasi, hindi yung feeling perfect. Mag-uumpisa ng gulo yun yung pagsisend-send. Bakit? Unang-una, pag nagandahan dun sa ari na pinasa mo, yung kaibigan mo, uy, sarap yun. For-forward sa lahat.
Try din. Try ko kaya to. Oh, buti Subukan. yung papayag yung... Hindi, pag jowa best ko. friend, walang ganunan. Hindi, paano nga? Sinend mo na eh. Walang Nag-start ka ng ano eh. Baka Na- ganun yung kumbaga, mga best nagpalihap friend. ka ng apoy Baka eh. ganun yung Diba? mga best friend nyo. Hindi. Pero sa mga Talo-talo. best friend, sabi mga babae, walang ganun. Minsan ganun eh, nag-start tayo ng ano, para mapag-isipan o pagnanasan. Di ng ba iba. kayo yung nag-overthink? Hindi. Sinasabi ni Uncle kanina, tapos sasabihan nyo ako nag-overthink. Tamo nga pinapa. Ikaw, ba't kami nag-overthink ikaw nang nagsasabi niyan? Para sa akin nga, bastos nga yun. Kaya ayoko nga. So wala nang pagbigay So kapag ng... Wala best friend, nang mapagkakatiwalaan talaga sa Oo, GC. oo. Di ba? Hindi. Sa akin hindi siya issue. Hindi naman kami dumating Best sa friends point. ko naman yun eh. Hindi. Oo. Best friend ko, hindi naman kami dumating sa point na nag-sendan kami ng mga picture ng babae na, ano ba? Pero may bro code kayo niingatan. Sabi nyo, yung mga deepest secrets, dark secrets nyo. Alam nyo sa isa't. Kami secret yun lang yun. yung mga secrets namin. Hanggang doon na lang yun. Pero kayo, may mga deepest, darkest secrets Hindi kayo kami na hindi. naniniwala, detalyado kayo eh. Kayo mga babae, detalyado. detalyado Di ba? kayo. Grabe kayo mag-stereotype Sinabit din. nga ako dun eh. Ganon. Ha? Sinabit? Oo, ganun sinabit. Dapat ma-proud kayo kapag kinukwento namin, piniflex namin kayo sa best friends namin. Dapat matuwa kayo. Ganun Kasi pala pag yun di eh. kayo ni-flex, hindi kayo performer. Oh. Hindi rin eh. Baka perfect. Okay lang yung, hindi nga. Tanong mo kay Uncle kung gusto niya na mag-Bible study dito sa Tita Max. Magbago ka na. Ay, nako. Hindi, ano ba talaga? Tinatanong nyo, hindi naman perfect yun. Okay, klaroin ka lang, hindi ako napaka-perfect na tao. Sa akin kasi bastos yun. Di ba? Opinion ko yun eh. Bakit hindi nyo re-respetuhin? Bye, yan yan, bye. Cut muna tayo. Okay lang yun. Tuloy-tuloy na natin, bye. Kwentuhan lang eh. Hindi. Ano ba talaga? Ba't ka nag-ano? Kwentuhan lang Ka eh. lang Masyadong seryoso eh. Hindi naman tayo yung magkalaban dito eh. Dapat... Hindi nga. Bakit mo ko binabara? Sabi ko, pero sasabihan mo ko perfect. Hindi naman ako perfect. Alam ko yun. Ba't mo binulit-ulit? Kanina ka pa eh. Kwentuhan lang eh. Nagsushoot tayo kaya sa Bye. Podcast to, bye. Ba't ganito? Yun lang nga. Sabi ko, Wag na ituloy. Ba't tutuloy pa? sumagot na nga akong perfect. Palit-ulit ka. Perfect? Hindi nga ako perfect. Bakit mo parang dinidiin sa mukha ko na... Kasi kung... Wag na nga. Yun yung opinion ko eh. Tinatanong mo ako. Dapat si TG na lang tinanong mo kung ayaw mo pala yung sagot ko or ayaw mo kong sumagot. Sabi ko na nga, wag na akong tumuloy dito eh. Ay, baka pagod lang si Uncle. Pagod na talaga Oo nga, ako bye. Pro pa na rin yan, bye. Sobra ka Stits. na rin eh. Parang, Grabe ka Uy, makasalita, bayan na sobra. naman. Content Grabe lang naman makasalita. to, bye. Akala mo lang, wala akong ambag ah. sobrang perfect mo rin, no? May content lang naman, bye. Papasayin lang natin yung tao ba? Ba't kasi tayo tumungo doon sa best friend, bye? Sino ba? Miss Q. Ayun, bye. Sorry guys, ano na lang. Cut na lang muna. Yo. Ayan na, Miss Perfect ka kasi. Bye. Bye. Yeah, wait. Ba't nyo ba kasi pinart to? Okay. Yeah, wait. It's a prank! Ano mo, Uncle? Yawa ka. Dalawang tubuan. Ganun pumasok, bay? 2 p.m. bay? Para maprank mo lang ako? Part 2? Putang. Okay lang. Uso pa rin pala prank dito, bay? Baka nakalimutan mo ng mga dramatista to sa katasan na Kaya nga, nakalimutan mo ba? Nagdadrama kami tuwing umaga. Hindi, wala kasi akong alam eh. Alam ko part 2 lang to eh. Siyempre, alam mo paalam.
Idea niya to. Hindi ko nakita yung mukha kasi kailangan ko tumungo. Idea niya to. Anyway. Tama na ba yung init ng ulo mo? Ay! Sabi ko pa, seryo, kanina ko pa pinipilit yung sarili ko patawanin yung dalawa eh. Hindi ko alam, sinipapanigan ko eh. Ang hirap eh. Sabi ko po dyan, ba't nagsiseryoso na yung mga bahan niya? Ang kulit, attorney ko, cool. Hindi ko naman masabi. It's a Mapuputol. prank. Yan sabi ko sa'yo, di ba? Pamerka-Amerikana pa ako dito po. Nakakatakot magalit, no? Natatakot din ako pag ganyan na yan. Kailangan ko si Uncle na magseryoso. Hindi, kasi pag sabi nga dito, may something tayo dito sa Love Radio, di ba? Di ba? Pasensya na. Ang creativity So, hindi na talaga idea part galing two sa yun. kanya. Wala Kasi talaga kung part two. part 2, tapos same lang, anong pinagkaiba sa part 1? Hindi, Oo. podcast pa rin to. Go pa rin. Hindi yan pinatay. Hoy! Hindi yan pinatay. Nakaroll Nakagaw yan. yan, hindi yan pinatay. Alam na yan lahat. Sorry! Ang galing niya, May! Sorry! Siyempre, nasa script din yun, sabi ni Jerome. Cut. Oh, ano ka? Pero tuloy-tuloy yun. Sorry, Yeah. bye. Alam mo Pero na may nakita mga- ko naman, tinry mo na ano kami. Hindi kasi mainit na kanina pa nalang. Sabi ko, ba't seryoso ito bumanat? Sabi ko, iba ito bumanat ah. At saka Hinihintay ko kasi yung... Hindi, ang iniisip ko kasi, talagang may lakad siya ngayon, di ba kagapon pa natin? Wala akong idea. Totoo naman. Totoo oo. naman. Pero minove ko talaga para makasali. Hindi ko Oo. makapagmahal talaga si Uncle, no? Yes. Then sabi Chinat niya- niya ako nung gabi. Sabi niya, Tsaka, knowing na may something sa bahay nila, sa family, di ba? Pero, sabi niya kaninang umaga, this goods na ako, sabi niya. Uy, may gagawin tayo kay TG. Sabi niya, ano? Pa-prank natin siya. Nag-away tayo. Uy, maganda yan. Okay, sige, go ako dyan. Di ba sanay mang away? Ganyan. Normal lang. Ala, totoo na to. Hindi na to prank. Hindi yun. Sorry Bay, po. kasi si Uncle, seryoso na eh. Siyempre, pipilitin mong pihitin yun eh. Wag naman natin. Siyempre, kilala naman ako nga, ano lang, cool lang tayo, tawa-tawa. Tsaka hindi nang gagan. Sabi ko, Pero anong ipapayo mo kay Uncle? Halimbawa, ano siya? Halimbawa, nagalit talaga siya. Papayuhan mo siya? oo naman, siyempre. Kasi- Hindi naman namin pwedeng hindi alam naman ni Uncle yun. Ano naman yan, gentleman naman siya. hindi ganun. Maginoo pero medyo bastos lang kami. Correct. Tsaka nahalata mo yung topic, sobrang babaw, pero pilit kong hinahanapan. Kasi Hindi, wala akong nahihirapan. idea eh. Okay. I swear to God, wala akong Naghihintay rin idea. ako. Saan ba ako Ang hirap magagalit ka. dito? Oo nga Parang eh. wala pang Fuck you. Ang tumatakbo lang sa Pero isip nung ko, nagsabi ka ng perfect, Perfect, okay yeah. dito. walang gana kasi nga, may ginawa. Tapos Oo. nagulat pa ako kanina, di ba, Uncle? Pag kita namin, cool, grabe ko naman suporta talaga kay Tits. Pero alam ko na, Pero sabi syempre ko, yung body language ko, hindi ko muna parang in-excite na excited ako. Parang feeling andok. Na, parang Sorry, walang ganun gana. talaga. Para ma-establish ko lang yung ano ko, yung role ko. ang hirap din ba yun? Hindi ko alam kung saan ko hawakan si Tits kasi. Tits! Cut! Tits! Tanong pa natin, TG, pero nakita namin nag-try ka maging ambassador. Hindi nga ganun ko eh. Pinipilit ko yung Taga-mediate. tapos eh. So, tayong host to eh. Thank you. Hey, naka. It's a prank. Thank you. Nice episode. Nice. Sorry. Mabatiin ka. Go. Pag yun, wala. Hanggang ngayon, hindi ko alam sasabihin ko eh. Okay lang. Pero natakot ka? Oo, kasi ang mga Bisaya, iba magalit to eh. Hindi, Tsaka baka na-off siya dun eh. Iniisip ko din. Pero ikaw ba, ma-offend ka talaga sa sinasabi ko? Hindi naman. Wala naman akong, in-interview lang naman ako dito. Kaya wala. Pero tingin mo, dapat siyang magalit? Depende Sa kasi sinasabi ito si Uncle, may times na pagkakakilala ko sa kanya. sensitive. Na, wag ka na dyan. Alam mo naman ako, all out naman ako. Ganyan si Uncle. All out ako, pero kapag nag-over the Correct. Ako bakod ka din, pa, alam ko din. wag ka na. Kaya nga, Siya din, alam niya din ako kung kailan may pitik. sabi ko Ganun. baka kasi nanonood si Bossy. Ayaw nang send na gano'n eh. Yeah, okay. Nice one! Sorry, TG. Ganyan po talaga magalit si Uncle.
Sorry. Thank you guys. Palakpakan natin, Tita Max Prod Team. Thank you. Thank More you. ads! More ads! Bye! More ads! Please! Please! Ano tsura ng mukha mo? Ganyan yun, pag masaya. More Hindi, ads. nung nag-walk out na. Basta makikita mo. Kasi nakatungo ako oo. Na-awkwardan. Sino humabol kay Uncle? Cool boy. Sabi niya, pasok ka na. Excuse me. Sorry. Diba? At least with a twist. Diba matutuwa si Tin Rivera? Again, it's a prank! Sabi mo, dito si Tin Rivera. It's a prank! Mars, ikaw na extra. Ito yung sasabihin mo. Ayan. Go. Salamat, Titan Jello, for Yung camera mo opening up. At huwag kalimutang i-share to sa mga friends mo. At huwag kalimutang i-share to sa mga friends mo at itag sa mga stories mo si Tita Max. Tita Tanya Chinita, once mapanood mo na, okay? Tapos ito naman, pasa mo sa kanya. Mag-extra yan siya. Dito na talaga totoo mag-away. Wala namang sa lyrics. At ito Nakasama si Taya Chinita. Ito si Titan Jello. This is Tanya Chinita, Titan Jello, and Uncle Dagol. Yeah. At ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad, rated Tita Max. Yay! Sorry, brother. Tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!